Sinan PPO paigtingin ang disiplina at profesionalismo ng mga pulis. Para sa detalye, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Sa bagong direktiba ng Acting Provincial Director ng Philippine National Police, Pangasinan, tiniyak nito ang mas maayos, mas magalang, mas responsabing serbisyo ng kapulisan sa buong lalawigan. Hakbang na layong palakasin ang tiwala ng publiko at mas mapanatili ang kaayusan at seguridad sa komunidad. Iginiit ni Officer in Charge ng Pangasinan Police Provincial Office Police Colonel Denise L. De Leon na paiigtingin sa ilalim ng kanyang pamumuno ang pagsusubaybay sa mga kapulisan sa buong lalawigan upang matiyak na maayos silang nagagampanan ng kanilang tungkulin at naipapakita ang paggalang at respeto sa mga mamamayang nangangailangan ng tulong. Ayon kay De Leon, mahalagang mapanatili ng mga pulis ang profesionalismo, integridad at malasakit sa serbisyo publiko upang higit pang mapalakas ang tiwala ng mga mamamayan sa kapulisan. Dapat ang mga nakatsinelas, nakapaa, naka-tricycle driver, abogado man yan, official man ng gobyerno, congressman man yan, isa lang po ang pagtingin natin dyan. Dapat po ang public service natin ay pare-parehas. Dagdag pa niya, mas magiging madali para sa publiko ang paglapit at paghingi ng tulong sa mga himpilan ng pulisya sakaling magkaroon ng insidente o emerhensiya na nangangailangan ng agarang aksyon ng mga otoridad. Hinimok din ni De Leon ang mga residente na makipagtulungan sa mga programa ng Pangasinan PPO at agad na iulat ang anumang insidente upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lalawigan. Anya, maaari din magsumbong ang mga mamamayan laban sa sino mang pulis na mamabastos, aabuso sa kapangyarihan o hindi magbibigay ng maayos at nararapat na serbisyo upang agad dito mabigyan ng kaukulang aksyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.